Paspasan ng trabaho sa hollow blocks manufacturing na ito sa Porac, Pampanga. Walang sinasayang na bawat sandali si Salvador Maaghok dahil ang kita ay nakadepende sa bilis ng kanyang pagkilos. Yung kinikita ko sa hollow blockan or kita sa hollow blockan, per sacks yun kada gawa. Kaso lang yung per sacks niya, 90 pesos per sacks. Hindi lang liksi at lakas ng katawan ang puhunan dito, kundi ang paghahabol sa oras para makakota. Pakyawan ng trabaho sa maliit na kita na paghahatian pa ng 3 katao. Ano kami nun? 3. Kasi hindi mo, pwede kang magsulo, kaso lang patay yung katawan mo, hindi ka na makapasok kinabukasan. Halos ihi na lang umano ang pahinga kung sa isang araw ay matapos nila ang 15 pirasong sako na kapag pinaghati-hati ang kita, may mauuwing 400 pesos si Salvador. Minsan, pinakamarami na yung 15, 3 kami. 15. So, pag 3 kayo, kung magkano man yung paghahatian, O, paghahatian namin yun. walang benepisyo doon. Walang benepisyo yun. Kaya, pero kahit paano nga, basta may pangtaguyod lang sa pamilya. Hindi ito ang dating kabuhayan ni Salvador, ngunit dala ng pandemya, ang nooy malakas na biyahe nito bilang contract service sa isang online shopping portal, tumumal. At hindi rin umano niya mabatid na kahit na may existing contract ito, palaisipan sa kanya kung bakit hindi na ito tinawagan sa trabaho. Nilipat kami sa ibang department. Kasi ang kasamahan namin na nilipat nila doon, may termination pinadala yun eh. Pero kaming dalawa na kasamahan ko, yun ang problemang tanong namin. Hindi kami kasama sa termination, pero pinasama kami doon sa ibang department ang lilipatan. Pobre ang tingin sa sarili ni Salvador at sa uri ng kanyang kabuhayan, ang maghabol at magkwestiyon sa legalidad ng kanyang kontrata ay malabo nang mapansin pa. At ang hinaing niya sa gobyernong may pangako na iangat ang kabuhayan ng mga obrero, sana raw ay maging totohanan. Lalo na sa nalalapit na huling State of the Nation address ng Pangulong Rodrigo Duterte. Oo, lalo na kaming nawawalan ng trabaho. Walang mag-ano sa amin. Wala man lang nakita yung gobyerno sa mga maliliit na kagaya namin na mga trabador lang. Nabibilang si Salvador sa 12.3% na underemployment sa bansa o katumbas ng 5.49 na milyong Pilipino na kulang ang sinasahod. Sila yung mga naghahanap ng mas mahabang oras sa pagtatrabaho dahilan sa pangangailangan ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Ang construction industry kung saan bumagsak si Salvador ay sumasalamin din sa datos ng PSA na ang sektor na ito ay bahagya lamang na naapektuhan ng pandemic crisis. Sa datos ng PSA, sa paunti-unting pagbukas ng ekonomiya nitong buwan ng Mayo, bumaba sa 7.7% ang unemployment rate sa bansa kumpara noong Abril na nasa 8.7%. Ang 7.7% ay katumbas ng 3.73 milyong Pilipino na walang trabaho. Ang banta ng panibagong strain ng virus ng COVID-19 na posibleng maghigpit sa quarantine restrictions at maglimita muli sa pagbukas ng industriya ang pinangangambahan ng mga maliit na sektor ng paggawa na ang kabuhayan ay isang kahig isang tuka. Sa pagkuha ng pulso ng CLTV News sa mga kabalen sa inaasahang ibibida ng Pangulo sa kanyang huling sona, iba't iba ang kanilang damdamin. May mga ayaw ng umasa. Ano pang gusto niyo natin marinig kayo at bilang tayong mahihirap? Wala po. Wala na. Wala na po. Marinig sa sona ng Pangulo Duterte ngayon. No comment, sir. No comment. Sir, anong inaasahan mo sa sona ni Duterte ngayon? Wala sir. Wala namang natutupad sa mga sinasabi niya. At may mga kabalen na handa pa ring makinig sa huling hirit ng Pangulo. Marami pa siyang magagawa, kuya. Kasi maayos siyang mamalakad. Yung sa ekonomiya natin, pag sa pandemic, medyo tayo, hirap tayong bumangon. Yung pong kagaya ng dati na marami siyang nasolusyonan na problema sa Pilipinas, sa palagay ko mas marami pa siyang masusolusyonan. Paulo G. Santos, CLTV News.